Alright, so time check 2:37. Yan, totoo yan. It's 2:37. Good morning, good morning. Yan. So, good morning sa ating lahat, ano. Madaling araw ang biyahe natin. Alright. So, alas 5 ang meet up natin sa mga kasama nating magra-rides. Pero doon pa yun sa bandang La Union, diba? Medyo malayo ang panggagalingan natin eh. Manggagaling tayo dito sa Bolinao, Pangasinan. Ayan, Bolinao, Pangasinan. Ang meet up natin doon sa Santo Tomas, La Union, sa may Damortis. Ayan. Time check alas 3 ng madaling araw. We are now leaving City of Alaminos, approaching Sual, Pangasinan. Pababa na tayo dito sa zigzag road ng Sual, Pangasinan. Time check 3:10. Pero kita nyo naman, daming sasakyan. Alas 3 pa lang yan ng madaling araw. So bale 3 oras yung biyahe natin papunta doon sa meet up. Meet up place pa lang yan, ha. 3 oras na. Kasi yung mga kasama natin iba't ibang lugar ang panggagalingan. Nandito na tayo sa Lingayen. Lingayen na ito, Lingayen, Pangasinan. Time check 3:32. Medyo mabagal yung takbo natin. Maraming sasakyan eh. Maraming sasakyan talaga ngayon. Dito tayo sa Dagupan. Yan, Dagupan na, Dagupan. City of Dagupan na ito. Alam, madilim pa, madilim. Walang ilaw yung tulay dito sa gilid-gilid. Pero dati nag-iiba ang kulay ng tulay na ito. Dagupan City. Time check 3:56. Ayan, 3:56. Alright, dito na tayo sa San Fabian. San Fabian na to. Pero may napansin ako, ano, may sinusundan tayong motor dito. Yung maingay, naka open pipe. Nasa unahan, no? Alam niyo kung bakit napansin ko? Wala siyang ilaw sa likod. Wala pa siyang ilaw sa harap. Wala siyang ilaw sa likod, wala pa siyang ilaw sa harap. Yan. Hindi mo talaga mapapansin. Mapapansin lang siya dahil doon sa maingay na tambutso. Ano, pag sobrang dilim, walang ilaw. Hindi mo makikita yan. Itong nasa harapan natin, maririnig mo yung ingay ng tambutso kasi naka-open pipe siya eh. Pero hindi mo makikita pag walang ilaw yan, oh. Okay, yan na yung mga kasama natin. G tayo. Alright. So, nandito na tayo sa Santo Tomas, Damortis. So, kitang-kita nyo naman sa gilid, mga mabahong daing. Alright. Time check 5:03 ng umaga. Yan, nag-aagaw na ang dilim at liwanag. Ay, nandito na tayo sa Aringay. Aringay, La Union na to. Alright, so stop over tayo dito sa Bawang. Ayan, so ito yung mga kasama natin. Ayan, medyo madilim-dilim pa. Medyo madilim pa. So ito na,
malapit na tayo sa town proper ng Bawang, La Union. So ito yung bridge, dati isa lang to, ayun dalawa na. Alright, so maliwanag na. Ayan, kitang kita naman. May mga nagja-jogging dito dahil nandito tayo sa bagong bypass road dito sa San Fernando, La Union. Alright, so ang labas nito San Juan. Ayan, San Juan, La Union ang labas nito. So ito yung bago. Dati mayroon naman talagang bypass sa San Fernando, La Union. Tapos mayroong ginagawang bago. So ito yun. Alright. Luna, La Union. Ito na. Ito na yung man-made forest dito sa Luna, La Union. So picture tayo. Ang magandang spot. Stop over muna tayo dito. Yan yung mga kasama natin. Picture muna. Alright, so ito yung man-made forest dito sa Luna, La Union. Ayan. So stop over muna tayo. Alright. So ito na ang arko ng La Union. Boundary na to. Boundary. So boundary ng La Union at Ilocos Sur. Kung alam nyo yung epiko ng mga Ilocano, yung biyag ni Lamang, ito yung tinatawag nilang Amburayan River. Alright, sa ilalim ng tulay na ito, Amburayan River. Stop over muna tayo. Stop over muna tayo dito. Alright, dito na tayo sa arko ng Ilocos Sur. G ulit. Okay, diretso tayo sa Basang Pass. Ayan. Alright, ayan o. Stop over muna tayo dito sa landmark ng Suyo. Ayan, Suyo, Ilocos Sur. Alright, so ayan o, yung mga kasama natin. So ngayon, binabaybay natin yung mga kurbahan dito sa Suyo. Pero ito, sa babata lang ito. May mga falling rocks dito. Ayan, medyo delikado. Yung basa ang kalsada, umulan dito. For sure, umulan dito. So ayan yung mga kabundukan. And ito din yung mga bato. Ayan o, dito mo yung mga bundok. Yan, malamig na dito, malamig na. Kilometer 351, Cervantes 31 kilometers. Ganda ng view, ganda ng mga kabundukan dito. Yan, sightseeing muna tayo. Sightseeing. Ano, so pag tumigil ka dito, Binas, masakit ang tama ng araw. Ayan. So, tapos lang natin picture doon sa may, yan o, magandang view ng mga kabundukan dito. Yan. Ito na yun, malapit na tayo. Ganda ng mga kabundukan dito. Tapos doon sa bandang baba, kitang-kita mo yung dinaanan. Yung dinaanan natin kanina. Ito na nga yun. Okay. Alright, parada muna tayo. Tapos dito, ayan, Basang Pass Natural Monument Landmark. Meron pa dun, hanggang dun sa taas. Ayan o. Ito na yung town proper. Town proper ng
Cervantes. Yan, Cervantes. Okay. So nandito tayo ngayon sa Cervantes, Ilocos Sur. Yan, Alulong Bridge. Yan oh. Kakatakot yung mga bato dito. Ang lalaki. Ang daming bato. Ang lalaki. Ayan, lalaki. May mga pine tree na rin. Pine tree. Oh, ayan oh. Ano ba yan? Bauco 7. Sabangan. Oh. Bontok 34. Medyo nahilo tayo, nahilo. Okay. Dito pala. Gulat tayo dun ah. Okay, sundan lang natin dito itong daanan. Ay, grabe rin yung nangyari dito. Ito ata yung lumubog. Ito na nga ata yun, yung lumubog na daan. Dito yun. Off-road, off-road. Ito nga yun, ayan oh, yung bahay. Ayan yung bahay. Nandyan sa baba. Ayan, Bontok 23. Alright, napagod tayo. Pahinga muna. Ayan oh, layo ng pinanggalingan natin. 30 kilometers galing sa Cervantes. Di pa natin nararating yung Bontok. Okay. Kanina hindi maintindihan ang klima. Mainit, tapos ngayon malamig. Lumalamig na naman dito. Okay. Natutuyuan na tayo ng pawis. Uy, ganda ng kabundukan ah. Ganda ng kabundukan. Biruin nyo, summer na. Pero tignan nyo yung mga nakatanim dyan oh. Palay. Nagtatanim sila ng palay dito kahit summer. May napapansin lang ako. Pababa tayo pero lumalamig. Lumalamig ang hangin. Dawaik Bridge. Okay. Ito na yung Sabangan. Okay, kanina dumaan tayo sa Sabangan, ano. Tapos diniretso na rin itong papuntang Bontok. Yan. Ito yun. May PTT dito, 72. Look lang, 72. 72. Ay, may nadaanan tayong tunnel. Oh, ayan yung mga jeep nila dito. Siyempre, GL Trans. GL Trans. May mga damage na kondin dito. Mga damage na kalsada. Ano?
Ito yung sinasabi ko sa inyo na papuntang Sagada. Yan. Diyan sa may left. Pag inakyat mo yun, yun yung daan papunta sa Sagada. Alright, Bontoc 4 kilometers. Kilometer 388. 4 kilometers, malapit na. Malapit na ang Bontoc Mountain Province. Uy, mahangin, mahangin. Mahangin ah, mahangin. Alright, 3 kilometers, Bontoc. Eto na. Papasok na tayo sa Bontoc Mountain Province. Ayan, so napatigil ako dito. Ayan o, ang ganda ng rice terraces nila dito sa Bontoc. Ayan o, nakabiti talaga siya, diba? Okay, so nandito na tayo sa Bontoc Mountain Province. Ito ang pinaka-sentro. Ngayon, diretso tayo sa Danga. Oo, sa Danga. Yung right na daan, yung papuntang Banawe. So dito tayo sa papuntang Kalinga. Kalinga 28 kilometers. Malayo-layo pa. Ay, malayo-layo pa. May mga parang rice terraces din sila dito, ano? Pero nakabiti naman eh. Bato. Uulan na. Uulan na. Ay, uulan na. Ano ba yan? Malakas ang ulan. Ay, alas 2. Inabutan ng ulan. So, yan. Umuulan dito sa Bontoc. Alright, yan o, maulan na hapon. So, nandito na tayo sa highway boundary ng Mountain Province at Kalinga. Yan, inulan tayo sa daan. Kailangan po nating mag-travel ng 16 kilometers. Ayan, papunta sa Tinglayan. So, ayan. Highway boundary. Epic ang nangyari sa ating rides. Umulan. Inulan tayo. Mula Bontoc Mountain Province hanggang sa Danga. Inulan tayo. Nakakapoto kami. Basang-basa. Medyo may kalakasan ng ulan. So ngayon, maambon ngayon. Papunta tayo ng Tinglayan. 15 kilometers. Bibisitahin natin si Apo ang Od. Yan. At least dito mula doon sa highway boundary ng Mountain Province and Kalinga, ambon na lang, ambon. Ayan, umaambon ngayon, umaambon. Hindi na siya ulan, ambon na lang. Hindi na masyadong basa itong kalsada. Hindi katulad kanina, wala, hindi tayo nakapag-video kasi malakas ang ulan. Mababasa itong ating cellphone. Mababasa yung mga gamit natin. Kaya ang ginawa natin,
Diretso lang. Pero grabe ang tubig sa daan. Naiipon yung tubig sa daan at yung mga bato, mga falling rocks, gumugulong sa kalsada. Kaya medyo delikado pag umulan, no? Medyo delikado pag umulan. Eto, may checkpoint dito. Yee! Bang. Highway 204. Alright, tara. Wangod. After ng checkpoint doon, ito na yung papasok doon sa village nila Apo Wangod. Yan. So paakyat tayo. So sementado naman itong daan, kaya lang masikip. Hup. So eto na. Malayo pa pala doon sa highway. Paakyat, malayo pa. Malayo pa. Akala ko malapit na. Malayo pa pala. Oh, ano na to? Oh, umaambon na. Kitang-kita nyo naman, umaambon. Parang ang dilim. Pero time check, alas 4 pa lang. Okay. So, ano nangyari? Merong checkpoint sa bandang Mountain Province sa Danga. Ayan, merong checkpoint doon. Ang ginawa namin, nag-register. Wala namang bayad, isusulat lang yung pangalan. Tapos bago doon sa pataas dito, itong daan, bago ka umakyat dito sa daan na ito, merong checkpoint ulit. Tumigil kami doon, pero ang sabi, kahit hindi na daw magpa-register doon, basta yung dito mismo yung huling tinigilan natin. Okay, so ayun, may registration ulit, no? So doon sa registration na yon, hindi na siya sa PNP, hindi na siya sa police. Yan, doon na siya sa mga locals. Yan. Siya magbibigay ng tour guide. Yan. Meron din silang kilalang homestay. Iwan natin yung mga motor doon sa daan kasi hindi pwede dito. Magka-hiking tayo pataas. Alright, you know. Swing. Ay, konting ambon-ambon. Sige na. Ito na yung bridge. Sayang, hindi abot dito yung motor.
Wala eh, hagdan-hagdan lang kasi siya. Oh, ayun yung pinanggalingan natin. Pagod. Ayun tulay. Ayos! Okay. Pagod. Ayan. Ito mga pupunta dito. Mag-practice ako yung mag-hiking. Alright. Ayan o. Napagod na. Basic. Basic. Ayan. Malapit na tayo. Welcome. Tapos ka lang. Okay. Registration muna. Ayan. Environmental fee. 100 pesos. Ayan. Nakarating din tayo dito sa tutuluyan natin. Ayan. Sakto. Umuulan. Timing na timing. Grabe. Epic. Alright, so kakain na tayo. Ayan. Dito lang tayo sa tapat ng elementary school.